1, 2, 3. Oh my God! Oh my God! Wait lang, ang pogi! Oh my God! Jihan! Pink! Oh my God! Oh my God! Hi, hello! Victoria here and welcome back to my channel. So, it's been so long since I last uploaded an unboxing video here on my channel. And I apologize for being so inactive. It is because I was so busy with my personal life. But I am back with another content and another merch to unbox. So, wait lang. So, here it is. Diba, ang laki? Ang laki ng package. So, for today's unboxing content, I will be unboxing 17's fourth full album, Face the Sun. Wait lang, kinakabahan ako, te. So, without further ado, let's go unbox this long-awaited package. Okay, so i-unbox na natin itong package. Wait lang. Paano? Ay, ito na lang. So, meron na kasi yung sa pagpadala na butas yung pouch. Yun na, na-open na siya. Oh my God, ang bigat! Kabigat masyado! Yan na. Goodbye. Wow! Wala, pictured oh. So, naka-ano siya? Bubble wrap, and then box. Wait lang, kinakabahan ako, te. So, ito na. Ito yung box. Ang bigat niya. Oh my God! I bought the FTS albums. On hand na siya sa Shopee. And super trusted ang seller. And ang daming yung madami siyang good review. So, bibili ko siya kaagad. So, ang nabili ko is yung set. Set siya. So, FTS album set. Album set without posters lang. Pero, may siya. May highlighters, I think. Kasi sabi nila, ang laki-laki ng album. Literal na malaki nga. Malaki masyado. Oh my God. So, ito siya. Nabuksan ko na. Bubble wrap naman. So, secured na secured. I love it. Wait lang. Kinakabahan ako. Wait lang. Oh my God. Ano yung pa? Oh, diba? May isa pang bubble wrap. Wow. Oh, that's cute. May thank you note. May thank you note. Ang cute ng thank you note. Ayan, makita ba siya? Char. And then, ito ang freebie niya. Oh, so cute. Memo pad. Oh, magamit ko to sa school. Oh my God, so cute. Ang cute. Tapos, oh my God. Ang gwapa ni Songchang. Oh my God. Ah, okay. Oh my God. Ang gwapo nito. I think lengthy card, holo card siya. Yung weaver's POV ata siya. I'm not sure. Pero, oh my God, meron din sa group, Face the Sun. Tapos, yun. Ayan. Ooh, so pretty. I love it. Guys, ang gwapo ni Songchang. Wait lang. Oh my God. So, ito pala yung albums. Oh my God, wait lang. Ang bigat. So, ito sila. Albums. So, ito. EP or F5. Pioneer version. So, ano siya? Pag-introduce ko kayo pabalikan. So, ito. EP4 or yung path version. And EP3 Ray version.
may version na. Ano din yung sticker? Pero okay lang. Tapos, EP2 shadow version. So, ito siya. Nice masyadong ano ba? Packaging. Pero, parang ako ang matakot. And lastly, ito yun. Yung first version, which is the control version. EP1 or control version. So, ito muna i-unbox natin yung first version siya. So, sa control version tayo, yun siya. So, tanggalin ko lang muna. Wala kayong narinig. Tanggalin ko muna ang, yung plastic. Ito, may plastic pa kasi siya. Ayun. Ayun. Hala, ang ganda. Grabe, ang laki talaga ng fourth full album nila. Pero deserve. So, ito siya. Ito yung front and ito yung back. Tapos, sa baba and sa taas, dandan lang talaga. Gilid, may... Ay, ito. Dandan lang. Ayan siya. Tapos, meron din sa gilid, same lang din ata. Tapos nice masyado kasi sa lahat ito ng versions yung ito. Yung naka-emboss na face the sun. Face, ito siya. Ito. F, tapos face the, sa likod na siya. Sun. Diba? Amazing! So, open na natin to pero ayoko kasi tanggalin ito, ang sticker. Pero pwede siya sa ilalim, pero hindi lang ako sure. Pero pwede siya. Sige, dito na lang sa ilalim since meron man siya yung, yan pwede ko man yan tanggalin. So, ayan. Dito ko na yan. Pero, wait lang. Feeling ko nasa labas ang photocards pati yung ibang inclusions. Ayoko muna tingnan ang photocards kay lang para exciting ang part. Chart. Wait lang. Sorry guys, awkward ko tingnan pero kailangan. Hindi mo na. So, I think photocards yun. One. Okay, safe. Wala namang naiwan dito. Wala na naiwan. So, sarado muna natin to. I think ito ang highlighter. So, ito siya. Highlighter. Highlighter. Ito ang front. Tapos, back niya. Tapos, sa mga gilid-gilid. Ayan. Curious ako anong color ang makuha ko. So, tingnan natin. Pink! Oh my God! Favorite color ko pink. Oh my God, ang pretty! Meron ako magamit para sa school. Char! Oh, look how pretty! Good! Color pink! Pink! Oh my God! Wait lang, wala akong papel. So, may papel ako dito. So, is-swatch natin. So, ayan siya. Ganyan ang itsura niya. Highlighter, pero walang amoy. So, ganito ang color niya. Ayan. Ganyan ang color niya. Cute good siya, as in. Wait lang, kinakabahan ako. Char, wala. Ay! So, proceed tayo. Ano ito? Lyric booklet ata ang tawag dito. So, okay. So, wow, amazing. Ooh. So, ito yung yung mga itong pictures kayong parang each version parang may highlighted picture sila. Tapos yung soundtrack. Yung track list,
Ayan sila. Track list with the credits, yung mga composed by, lyrics by, and arranged by. Tsaka syempre yung mga mga titles ng newest songs sila. So meron dito yung Darling, Hot, yung title track. So Stream Hot. Sure. Pero yes, Stream Hot. Don Quixote, March, Domino, Shadow, tsaka About You, yung About You, If You Leave Me, tsaka Ash. Tapos ang sunod naman kayo mga lyrics na ng bawat kanta. So naka-arrange sila according dun sa tracklist mismo. Tapos ang cute kasi meron din sila yung parang mga naka-ganyan naka-highlight or yan o yung mga naka-red. So meron yung parang 3 times i-repeat, ganun. Wala lang, amazing siya. So ito siya ang lyric booklet. I think ito ang CD. So sa control version, ito ang front ng packaging ng CD. So hiwalay siya sa photobook. So yan siya. And then ito ang sa likod, ayan, may logo. Labas natin ang CD. Ito siya, ang CD ng control version. Minimalistic. Simple siya, pero yun naman, maganda ang mga kanta ng 70s. Let's proceed sa photobook. Gusto ko gawin ulit yung sa Ataka unboxing ko. Pwede nyo siya panoorin dito. May maglabas lang na icon, tapos click nyo lang yun para mapanood nyo din ang unboxing video ko sa Ataka album ng 70. So, ito siya. So, gawin natin ulit yung parang magsara ko ng mata, tapos random lang na flip ng page, tapos yun. Ay, wait lang! Kinakabahan ako. Ready, set, go. Okay. I think, pag ganito guro landscape. Ay, ito na. Ganyan ko na lang. Okay, close ko eyes ko ha. Kita nyo? Kagwapo! Ang gwapo ni Uji. Pero wait lang, medyo awkward yung good yung Ayan, ayan. Ang gwapo ni Uji. Ikapango ng photobook talaga ba? Wait lang, ang pogi! Oh my God! Jihan! Si Joshua tsaka si Jonghan. Gwapo ni Jonghan pati Joshua. Uy, kitang-kita ang forehead, besh! Ito. Ano to? Oh my God! Vernon! Oh my God! Ang pogi! What the heck? Oh my God! Wait lang! Last 2. Oh my God, ang gwapo ni Jun. Si Jun, oh my God. Ano nyo ba? Si Jun, nirect niya ako nung hot era. Like, what the heck, boy? Masyado siyang pogi. Oh my God, ang pogi ni Jun. Wait lang. Pinakabahan ako. Last na. Okay. Last flip ng page. Wait lang. Kinakabahan ako. Oh my God, kayo. Sige, dito tayo banda. Kita nyo? Oh my God! Pogi. Si DK. Oh my God, DK. Uy, ang gwapo ni DK. Oh, gwapo ni DK. Oh my God, oh my God, oh my God! Okay. I think wala ko pa napakita yung labas ng photobook. So, ito ang photobook ng control version. Ayan. Yan ang front. Ito ang back. So, instead na pang portrait siya, kay landscape siya. So, ang sa spine naman ng photobook, ayan. So, meron 17, tapos yung title ng version. Pangalan ng version. So, EP1 control.
Pogi nila. Wait lang! Stickers! I think. Stickers ata ito. So, ito yung logo ng 17 during hot era or face the sun. Tapos, ito rin, carat logo. Carat's logo. Ganda nila. Oh my God. Pretty. Oh my God! Woo! So, kita nyo, ito ang una na nakuha ko na postcard. 1, 2, 3. Oh my God! Oh my God! Oh my God! This is so cute! Oh my God! Wait lang! Wait lang! Oh my God! 𝗏𝗏. Oh my God! Oh my God! Ang pogi niyo! Oh! Ang forehead! Shooting! Kita niyo? Wait lang. Okay, 1, 2, 3. Oh my God, sino to? Oh my God! Si 𝗓𝗏𝗓𝗓𝗓𝗓! Ayaw ba? Gibayas rek niya baya ako nung hot era. Grabe! Oh my God! Oh my God! Ang swerte ko ngayon! Ay, okay. Yung sa weavers na ano. Kita nyo? Or... Oh my God! Ay! Okay! Ito yung PET or PET card. Ang nakuha ko 95 line. Ay! Cute good siya. Wala lang, na-amaze ako. Cute pang good. Wait lang, kinakabahan ako. 1, 2, 3. Ay, baliktad. Sino to? Oh my God! Si 𝗓𝗏𝗓𝗓! Walang pogi, grabe! Oh my God, ang pogi ni 𝗓𝗏𝗓𝗓. Oh my God! 1, 2, 3. Okay, tama. Oh my God! Oh my God! Bono! Blonde bono! Oh my God! Oh my God! So pogi! Ay! 1, 2, 3. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! 𝗏𝗏𝗡! Oh my God, si 𝗏𝗏𝗡! Oh my gosh! Oh my gosh! Wait lang, kinakabahan ako. Oh my gosh! Wait lang! Oh my God, si 𝗏𝗏𝗡! Oh my gosh! Ang pogi! Oh my God, ang pogi! Wait lang! Kinikilig! 1, 2, 3. Baliktad na naman. Sino to? Oh my God! Oh my God! Wait lang! Oh my God! Wait lang, si 𝗏𝗏𝗡! Oh my God! Oh my God! Wait lang! Oh my God! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh, ang pogi nilang apat! Next version naman is yung second version, which is the shadow version. Ayan siya. Same lang din sila na parang may face the sun na naka-emboss. So yeah. Oh my God. So ito na. Tanggalin muna natin yung plastic. Yung naka-seal na plastic. Char. Kasmooth mang good. Tapos, ulitin ko din yung dito ko na lang i-open. So, open ko na. Tanggalin ko lang din ulit ang mga inclusions. Lagay ko sila ulit dito sa box. So, parang nagkakuha-kuha na ako ng kung ano-ano. Okay, I will be right back. So, ito siya. Ito ang sa highlighter. Ito naman yung box ng, or yung packaging ng highlighter sa shadow version. So, yun ako. So, ito yung front. And then, ito ang likod. Tapos, yung gilid-gilid. So, curious ako anong makuha na naman dito. Makuha ko na naman dito na color. Oh, it's blue! Oh my God, ang pretty. Blue! Oh my God, ano nangyari?
Yung ano ko, parang na ano siya. Ganito ang ano, ang color ng blue na highlighter ng 70. Charan! So, ayun. Lyric booklet. Same lang din sila na ano, yung may mga song sa tracklist ay may mga ganito din sila. Para yung, ano siya, masabi siya na i-repeat itong verse na to, ganyan. Ito ang packaging ng ano, ng shadow version sa CD. Ayan siya. Ganda. Simple siya, pero okay lang. Ito ang CD ng shadow version. Kitang-kita niyo yung ano, yung ring light pati cellphone ko. So, let's head on to the photobook. Oh my God! Wait lang, kinakabahan ako. Ulitin natin yon. So, close eyes. So, oh my God! Wait lang. Oh my God! Ang pogi ni Sungkwan! Sige to. Girl! Si Joshua! Yes! Oh my God! Joshua! Oh my God! Joshua! Ang pogi! Oh my God! Wait lang! Oh my God! Girl, si Mingyu! Oh my God! Uy! Ang pogi! So, ang photobook nila, ito yung front. And ito naman yung sa back. Ayan, may logo ng 17. So, dito naman sa spine, kay parehas lang din siya sa version 1 na face the sun. Tapos, ayan. Tapos yung pangalan ng version. So, EP2 shadow version. So, yeah. 1, 2, 3. Sino kaya to? Oh my God, OG! Oh my God! Kagwapo niya! Ah, Mama Mia! Ah! 1, 2, 3. Okay, baliktad siya. Pero, sino kaya? Girl! Girl! Si Minghao! Oh my God! Umuwi ka na naman! Umuwi kayo ni Urgit na naman! I love it! Ito ang sa Weavers. So, ito, logo ulit ng 17 and ang logo ng carat. So, kasi talaga nila ba? Sila 𝗯𝗵𝗱𝗶i pati June, yung kalahati ng 96 line. Cute! 1, 2, 3. Kita niyo? Okay, nakatayo. Oh my God! Wait lang, bakit nakahorang? Oh my God! 𝗯𝗵𝗱𝗶i. Oh my God! Wait lang, oh my God! Oh my God, Jude! Oh my God! Hoy, ang gwapo niya dito! Parang oh my God! Ang pogi mo, grabe! 1, 2, 3. Oh my God! Nakaharap sa akin! Oh my God! Wono, ulit! Oh my God! Ang gwapo ni Wono! 1, 2, 3. Sino to? Nakabaliktad. Si Dino! Walang cute-cute ka dito. Oh my God! Si Dino! Okay, nakaharap ka. Wait lang. Si ano ito? Nabili ko si June. Si June nga. Oh my God, ang pogi ni June. Oh my God. Wait lang. Kinikilig ako, Shermay. Si June. Ang pogi. Ray version. So, pangatlong version to. So, ito yung front na outbox. And ito ang back. Okay, so, tanggalin ko na naman itong plastic seal. So, wow! Wala lang. Okay yan. So, dito naman ako mag-open
open ulit sa ilalim. Ito ang highlighter naman for the Ray version. So, ito yung packaging ng highlighter. Ito ang front. And ito naman ang likod. Oh, purple! Oh my God! Hello, pretty! So, i-swatch natin siya. Ganyan ang itsura niya. Highlighter lang talaga siya. Kaganda ng pagka-purple. Oh my gosh. So, ibalik natin siya sa lalagyan. Ang lyric booklet na naman. Ito yung track list. Packaging ng CD. Nice siya. Kaya ano. Orange. Tapos yung fire. Sunod yung likod. Amazing, no? Oh, amazing ang photobook. Front ng photobook for Ray version. And ito ang back. Nice, no? Sa spine naman. Tapos instead na dalawa, kay apat siya. Ayan. Same lang siya. Diba? Unang bungad yung bias ko. Oh my God! Minghaw! Pogi! Wait lang. Oh my God, ang pogi ni Minghaw. Titig na titig! Woo! Oh my God. Jonghan pati Uji. Uy, ang pogi! Tapos okay, kandila. May mga akwes. Kay Jonghan kay yung sa Rose. Tapos kay Uji naman kay Kandila. Hello, uy, kagwapo nila. Uy, kaganda ng mga mata nila. Ito din yung reason bakit favorite ko ang Ray version. Kasi ito yun yung sa group poster nila. Diba? Amazing siya. Tsaka, for me kay somehow siya, nostalgic. Hindi ko alam. Pero yun ang ma-feel ko pag makita ko yung photo na yun. So, yung weavers ulit. So, ito yung stickers. Diba? Ang cute. Oh my God! Ang cute-cute! Ang cute! Promise! Oh my God! Ah! 3, 2, 1. Sino to? Oh my God! Si Vernon! Hoy! OMG! Amazing lagi! Hoy! Ka-amazing! Amazing! Oh my God! Oh my God! Si Vernon! 3, 2, 1. Baliktad. Sino to? Oh my God! Mingyu! First ever Mingyu pull ko. Hoy, OMG! Ang pogi ni Mingyu! OMG! 3, 2, 1. Sino to? Ay! Oh my God! Wono! Fuji! Tsaka si Minghao, si It. Oh my God! 3, 2, 1. Nakaharap sa inyo. Okay, nakaharap sa inyo. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Wait lang. Ah! Minghao heart kick. Oh my God! Ah! Oh my God! Wait lang! 3, 2, 1. Okay, baliktad siya. Kita niyo? Oh my God! Vernon Horang. Oh my God! Hoy, OMG! OMG! Oh my God! Ang pogi ni Vernon! 3, 2, 1. Oh my God! Oh my God! Another 𝗯𝗵𝗱cie orang PC. Oh my God! Hoy, OMG! Oh! 3, 2, 1. Oh my God! Ah! DK! Oh my God! Ang cute ni DK! Oh my God! Okay, so next version naman is ang pat version. Ika-apat siya. So, ito ang front ng outbox or yung box lang mismo. And ito ang sa likod.
So, tanggalin ko na naman yung plastic. Charan! Ito naman ang packaging ng highlighter for pot version. So, ito ang front and ito ang sa likod. Ay! Orange! Oh my god, baliktad lang sila nung Ray version. Oh my gosh. Uy, ang cute! Orange! Ay, may dumi. So, ito ang sa orange. Yan siya. So, swatch. Yung sa orange na highlighter ng 17. And, yeah. So, ibalik natin siya sa lalagyan. Lyric booklet. Same lang din talaga sila sa ano. Like, lahat ng version, same lang talaga sila. Mga lyrics. And then, same lang talaga sila. Ito naman ang packaging ng CD. So, ito, ang front. Gold and blue naman siya. And ito naman ang back. Amazing! Oh, diba? Kaganda masyado. Yung front. Ito yung front cover ng photobook ng pot version, diba? Nice masyado kasi ano. May magnifying glass tapos yung map. Sate. Ito naman yung sa likod. Oh, amazing masyado. Kita nyo? Ah, si DK! Hala, uy, kagwapo ni DK. Oh my god, si Wono! Blonde Wono talaga, uy, kagwapo. Wono! Si Wono! Pogi! Ito ang weavers na card. Yes. Yung sticker ulit! So, 17 logo and carat logo. Cute, no? 1, 2, 3. Ah! Minky and DK! Sila ba yun ako? Ay, wala pa. 1, 2, 3. Baliktad. Oh my god! Sungkwan! Huy, ang pogi na sungkwan! Grabe! 1, 2, 3. Baliktad na naman. Oh my gosh! DK and sungkwan! Oh, ang gwapo nila! 1, 2, 3. Oh my god, si Jun! Oh my god, ang cute ni Jun! Hoy, OMG! Ah! Kagwapo ni Jun! 1, 2, 3. Another 𝗨𝗵𝗱𝗶𝗄. Oh my god! Hoy, ang ganda! Oh my god, ang gwapo niya dito. Hoy, kaganda ng kilay niyo. Pero kagwapo niya talaga! Papa! 1, 2, 3. Oh my god! So John! Oh my god! Ang ultimate bias ko. So John! I love you! Oh my god! Kagwapo! Cute! 1, 2, 3. Oh my god, Vernon! Oh my god, Vernon! Hoy, ang pogi ni Vernon! Oh my god! Moving on to the last version na, which is Pioneer version. So, ito ang front ng box. And ito naman ang sa likod. Yeah, so, tanggalin ko na naman ulit yung plastic. So, I'll be back. So,
So that's it for my unboxing video of 17's fourth full album, Face the Sun. And I hope you enjoyed watching this video and napasaya ko kayo. Don't forget to hit the like button if you enjoyed watching this video, and comment down below if you have any video suggestions you would like me to film in the following days. Don't forget to subscribe on my channel and hit the notification bell button para madali kayo ma-update if may bagong videos naman akong i-upload. Stay safe everyone, and see you on my next videos. Bye-bye!